Pait man o sakit, kayang tiisin ng isang ama para lang sa kanyang pamilya. Pero may mga anak talaga na kayang pumatay ng ama dahil lang sa nararamdamang galit. Sugat at pasa ang inabot ng isang ama matapos itong paghahampasin ng 2x2 ng kanyang sariling anak dahil lang sa bahaw na pagkain na hiningi niya sa kanyang asawa na nauwi sa kaguluhan at muntik pang umabot sa patayan sa kanilang tinitirhang bahay sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Nang tanungin ng K5 News FM team ang ama na si Pedro na muntik pa niyang tagain ang kanyang sariling anak na si Luloy matapos siyang hambalusin ng 2x2 na may pako. Tulog ako, magkamatan ako, gigutom ako. Ganoon. Oo. Niyanam na ako sa mga ako nila kaliro. Hindi ba kaliro akong ipangita, kanoon na. Laban lagi nag-away namin. Salamat ako sa Maldi. Laban nga eh. Iyawin mo na lang ito akong gisagang. Kaya muninian ng panit. Nagkuhan ako sundag ako sa tigbason. Maluhin mo ko kaya ako mga anak. Wala na ako hihipos ako sundang. Akong yuli. Ako man. Wala na tayo. Sa ngayon, mas piniling ipakita ni Pedro ang kanyang pagmamahal at pagiging ama sa kanyang anak dahilan na hindi na ito magsasampa ng kaso. Ay na, hello ko kayo. Ay, lagi mga anak ko. Pila naman din mo siling away ato sa mga anak tayo. Parang pa. Mula dito sa the City of the Golden Friendship, ito si K5 Charlie Perry para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Katuwaan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. This news is brought to you by... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.